Okay guys, tuturuan niya kaming magluto ng Korean japchae at tteokbokki at ano pa? Kimbap. Kimbap. Yun po ang Korean street food. So ito-try po namin siya ngayon. Ngayon yung kainin. Siya po ang magluluto, ang aming chef. Si Chef. Hi, Chef! Chef Kat! Special guest! Yes! Ayaw po niya Na-shy kasi video siya. na shy siya. Okay. Chef Kat. Chef Kat. Hi, Chef! 2 tablespoon Basa ng naman to. sesame oil. 2 tablespoons, tapos garlic. And soy sauce. And then, paminta. Yun lang. Paminta. Saan niyo po gagamitin to? Ito yung marination ng bulgogi. Dapat may mirin siya. Kaso wala naman tayong mirin. So, okay rin rin. Ayan po ang marination. Big pepper. Sesame oil. Ayan. Ano mo lang siya. Mamaya lutuin. Marinate lang po natin. Marinate lang. Tapos mamaya, gigito siya, diba? Pipirito. Ayan. And, prito na lang. Gigito siya. So, ilagay po namin ang kalbe. So, ito po yan. Beef kalbe marinade. So, wala tayong mushroom. Tapos beef dapat siya. So, hindi lang beef. Chicken na lang. Chicken na lang. Parang sarap na kami, no? Lalo na pag tuyo siya. Mas masarap. Siguro yung oven lang. Yun. Ito. Sushi rice. Lagyan ko na siya ng sesame oil at saka ng asin. Sesame oil and salt. Tapos i-mix mo lang siya. Together. Mixed together. Ano ang tawag yan, Pep? Yung ginagawa mo ngayon? Kimbap. Kimbap. Stuffing siya ng chicken. Chicken and scrambled egg. Saka yun. Baby. Spinach, carrots, and cucumber. Cucumber. Lalagyan ko na nga lang itong sounds. Hindi ako pigilan eh. Walang sound. Saka walang sound. Tanggalin ko na lang yung ano. Turuan mo naman ako. Yes, mga nakaabang. Bangers. Bangers. Roll it. Chicken. Chicken brown. Third batch ka din. Doggy. Mukhang sarap ng kanin. Yung kanin, parang sarap po. Malagpit siya na malagpit. Sino sa akin ano? Sino ba yung tabi? Ano? Sarap. Yum, yum, yum. Yum. Pulta siya. O, Gio, tingnan mo na, Gio. Gio, tingnan mo na, Gio. Parang yung plato. Yun, sinasabi ko. Chili, oh. Chili na. One down. One down.
po natin i-prepare this yung ito yung kimbap, tapos ito yung big sushi. So try tayo mag-chopstick. Hindi ako mag-chopstick pero try natin. So may sauce, yan, soy sauce, lemon, yun lang. Try natin yung tikman. Meron ito sa loob na cucumber, carrots, spinach, and chicken.